Pagaling kayo. Tawag ka lang. Passenger traveling from Philippines to Dubai and beyond on Emirates must present a printed copy of a negative COVID-19 PCR test result certificates issued by a local government-approved laboratory. The test must be conducted no more than 96 hours before departure. Bring an official printed certificate. SMS and digital certificates are not accepted. Passengers will also be required to undergo a COVID-19 PCR test on arrival in Dubai. Yun na ba? Okay. Hello! Andito lang kami sa airport pero hindi pa kami aalis. Hindi pala, si Noel pala aalis. Kumuha lang siya ng OWA certificate. Renewal. Renewal. Dahil hindi naman daw kailangan, sabi nila, hindi kailangan na i-renew. Pero for assurance pala yun. Oo, para meron kang meron kung ano man, parang Kung ano ang mangyari, ganun ang ano pala. Oo, kasi ewan ko lang si kuya mo kung... Pero ano daw, Terminal 3, Terminal 3 ka pagka mamaya. Emirates. Okay. One Okay. to. Okay. Kami ulit. Ay. Alam mo kung aalis, no. Pwede rin. Bukas. Gusto ko nang umalis Parang gusto ko nang sumakay sa ano. Terminal 3, no? Kuya, no? Baka magkamali kasi ako. Thank you, madam. Si nanay, hindi kita. Wala, tago. Saka pa, may yakapang pa Yakapang pa. Ngayon, tignan mo na. Picture muna ako. Kasi, ay, ang ganda sana. Alam mo, nakakapasok Bakit eh? na kami din. Hindi pwede yata nagpapasok. Pwede naman yata na. Hindi pa din. Dati hindi, yung walang pandemic. Wala. Ingat Bye-bye. Pagaling kayo. Tawag ka lang. CKEDEL, Yan, bye. God bless. Ingat ka, Ron. Ingat ka. Ingat ka. Wala. Ano, hintay ka pa namin ng konti? Gamdes. Ano, hintay ka pa namin mag-message? Bago kami malis? Bless.
God bless, Well. Yung nasa check-in desk na ako, sinabihan ako na ipa-verify or ipa-assess ko muna yung COVID-19 RT-PCR certificate, swab test result, and other document. Which is malapit lang naman sa check-in desk yung assessment area. During that assessment, binigyan ako ng health declaration form, / airline copy, and Bureau of Immigration departure card na kailangan kong fill upan. Buti nandoon pa. Kinabahan ako bigla. Oh. Mag-ingat lang po kayo, baka mawalan kayo ng mga documents. Katulad ko nung nagpi-fill up na ako ng mga form, na ilapag ko yung isa sa mga passport ko kasi dalawang passport ko. Isang renewed at yung isa yung may visa pa. Hindi kasi pwedeng tanggalin yung residence visa doon sa new passport ko. Kaya ayun, naiwan ko mismo doon sa kung saan ako nagpi-fill up. Buti na lang nandoon pa at wala namang kumuha. Pero sabi naman yung babae sa counter na kung may makita naman yun, binabalik naman din naman talaga. Always i-ready nyo lang po yung mga documents nyo. Bago kayo umalis, i-check nyo siya. Yung mas maganda po pag may mga photocopy kayo kasi minsan hinahanap or kailangan yung iwan. Katulad nung yung swab result na kukunin nila talaga yung copy. Kaya kailangan may photocopy kayo nun. Assalamualaikum and good evening to you all from the project. The channel speaking, my name is Garhoud.
Nung nakarating na ako sa Dubai, meron kaming dinaanan. Ito yung i-assess muna nila yung mga document. Then bibigyan ka nila ng swab test kit. After noon, diretso ka sa booth na kung saan kukunan ka ng specimen sample for COVID-19 RT, PCR o swab test. Actually, madali lang naman pagdating mo sa Dubai. Hindi naman siya kasing proseso sa Pilipinas nung umuwi ako. Pagkatapos ng pagkuha sa'yo ng specimen for swab test, i-ready mo na yung certificate mo, negative certificate na galing naman sa Pilipinas kasi kailangan mong i-hand over sa kanila yon bago ka pumunta naman ng immigration. Then after ng immigration ng Dubai, doon na sa claiming area, baggage claiming area. Arrival now for baggage claim. Mga 5 AM na natapos yung mga documents ko, yung na-claim ko yung baggage ko. Ngayon nag-wait ako dahil maaga naman. Binala ko na lang na mag-metro dan mag-taxi kasi medyo may kamahalan yung taxi. Sabi ko, matry ko nga na from the airport, from the arrival, ko may metro. Then pagbaba ko doon sa station na bababaan ko, doon na lang ako siguro mag-taxi. Yun, tapos na po sa immigration. For baggage claim. Mga 8 AM ko na po narating yung destination ko. الأبواب تغلق. Doors closing. Salamat po sa panonood. Sana po may na-share po ako sa inyo na magandang bagay-bagay sa aking pagta-travel sa Manila to Dubai. Maraming salamat po. God bless.